mga guys, isang magandang tanghali sa ating lahat. Kamusta naman kayo? Ayan, so naisipan ko, kasi medyo maulan ngayon, wala naman akong gagawin. So naisipan kong, ano kaya ang laman ng aming munting refrigerator? Ayan. So, pagpasensyahan nyo na kung anong makikita nyo kasi para siyang munting tindahan. Ayan. Tara, tingnan natin. Ayan, magsimula muna tayo sa aming maliit na mesa. Ayan, meron mangga. Actually, kahapon lang namin ito pinamili. Tapos, nandito yung aming kape. Ayan. Vitamins namin, yung aming kape, yung Coffee Mate, yung peanut butter. Ayan, meron din kami dito ayan, green apple. Meron din akong almonds. Ayan yung aming ang aking bawang and luya. Ayan, meron din kami dito ayan, yung mga kukutin. Okay? Then after that, let's see what inside this refrigerator. Okay? So, here we go. Ayan. So, simulan muna natin sa taas. Ang laman lang yan ay yung mga chicken. Yung mga pagkain namin dyan, yung chicken, yung pork, yung alin-alin. Tapos, meron kaming giniling. Ito, isda. Meron sa loob dyan. Yung may pork chop pa kami from last 2 weeks ago. Ayan, yung mga ito ay mga chicken lahat to eh. Mga thighs, wings. Ano ito? Ano to? Oh, ito, matagal medyo yung ito. Parang matagal na to. Ayan, ano to? Ayan, snowboard sandwiches. So, medyo natagalan yan bago maubos kasi nga, hindi na kami masyadong nagkakain yan. Ayun, merong sausage yan sa taas. Merong lempo. Ayan. Meron din kaming lumpia. Pasensya na sa ganyan, hindi ko pa nalinis. Ayan. Meron din, ano to? Okra, hipon, atay ng manok. Oh, ayan, atay ng manok. Atay nga. Tapos meron kami dyan yung, shrimp. Parang cooked shrimp sa loob. Tapos yung artificial na crab. Artificial crab meat yan. Meron yan. Tapos yung meron dito, ano ba to? Yung mga green beans. Ayan. Yan. Ito yung fish steak. Fish steak to. Ayan. And what else here? Oh, ano ba to? Ano to? What's this? Ay, giniling. May giniling pa pala. Hindi pa naubos. Ano to? Oh, yung ginawa ni Mr. Oh, ayan, matagal na yun dyan. Ayan, ako niya pagkakain. Ito, ground beef patties, meron pa siya. And meron din siyang wine. Ayan. Jack Daniels wine. Okay. Meron pa din siyang, yung parang hambong. Ayan, ayan. Ayan, meron siyang mga luli. Ay, nag-melt na. Ayun. So, yun lang yung laman ng aming taas. Puro yan pagkain. And here to, ayan. Ayan. Sabi ko nga, yung parang market siya. Ayan, ito yung chicken barbecue. Last 2 weeks pa to eh. Hindi na namin naluto. Ayan. Siguro okay pa naman yan. Hindi naman nabuksan. Meron din kaming lumpia wrapper kasi bala kong magluto ng vegetable lumpia. Ayan. Ito yung pandesal ko. Last 2 weeks ago pa. And another okra here kasi favorite namin yung okra. Ito yung binili ko sa Red Ribbon. And meron din kaming celery. Ayan, ang dami naming celery yan. Yan, kasi mahilig yan si Mr. magkakain ng celery. Ayan. Lettuce. And may lettuce pa din. Ito, ano to? Repolyo bagyo to tawag sa atin eh. Ayan, may repolyo bagyo. And beans. Ano nga to? Yung hinahalo sa pansit. Bagyo beans. Oh, bagyo beans. Ayan. Konti lang binili ko. And meron din ito. Ano ba to? Enoki mushroom. Kasi ito nga ihalo ko sana to sa sa aking vegetable na lumpia. Ito yung parang ano nga yung kanina. Repolyo din to eh. Ito din, lettuce pa din. And more repolyo inside. And merong egg, hot dog. Ano to? Merong ano to? Ano ba to? Oh. Meron siyang, ano to? Sausage pala. Okay, sausage. And meron sa loob na mushroom. Okay. Ayan, sabi ko nga eh, parang palengke. Ayan. And meron din siupaw, bola-bola. Ayan, hindi ko pa niluluto. And spring onions. Ano to? Kangkong. Meron doong vegetable broth sa loob. Vegetable. Ayan. What's this? Sitaw. Carrots.
Ayan, Brussels sprouts. Ayokong kumain yan kasi nababahuan ako. More carrots. Ano nga to? Labanos. Yeah, labanos. Ano po sa English yung labanos? Ito, nakalimutan ko na. More eggs. Ayan. Meron kami dito, ano to? Ano to eh? Yung parang ano, red. What is that, red? This one? The red one? Radish. Okay, okay. Red radish. Ayan, radish. And, ayan, bell pepper. Kamuti. And meron din kaming sayote. Ayan, yan ang laman yan. What next here? Ah, okay. Onions. Tomatoes. What's here? Oh, more tomatoes here. And sa loob niyan, alam niyo ba kung ano yan? San Miguel Beer. San Miguel Beer yan in can. 3 piraso. Dala ko yan nung pumunta ako dito kasi ni-request ni Mr. So, what else some here? Okay. Meron kaming apple cider. Meron kaming Stella Rosa na pink wine. Meron pang natira si Mr. na ano ba to? Tequila. Ayan. Meron din siyang blue cheese. Ano to? Meron din siyang spice cinnamon and vanilla blend. Kay Mr. yan. Wine niya. Ayan. Meron siya. Ano ba to? Oh. Ano nga to? Pickles. Okay. Ang daming abubot. Meron ding yellow mustard. Favorite niya yan. Meron ding guya. Ano to? Hot salsa. Mahilig siya sa hot sauce. What's this? Ayan, dressing, 1,000 bucks. Ayan. May ketchup, may mayonnaise, may Nutella pa akong natira. And meron pang peanut butter. Ano to? Tostitos. Salsa con queso. Ayun. Another yellow mustard. Ito, binili ko to kasi nga, nag-start kami mag-keto or mag low carbs. Binili ko to, pero hindi ko pa siya naluluto eh. Ewan ko ano to. Shirataki konjac pasta. Ayan, Miracle noodles. Ayan, dalawa yan. Ayan, hindi ko pa siya naluluto. So, wala pa ako sa mood niyan, sa condition niyan magluto. So, here, the last stop here is, we still have, ito, bagong bili to. Meron ding salami. And Modelo. Ayan, beer. Dimetapp. Ayan, merong Knorr. Ayan, mga panghalo-halo yan. Yan, nandiyan lahat. Meron pang butter here. And meron akong chocolate dalawa sa loob. And meron ding neto. Hindi ko to maubos-ubos kasi parang 95% siyang, ano, ganyan, dark chocolate. Grabe. Parang yung isang maliit lang, hindi mo siya maubos. So, what else here? Meron pa, ano to? Oh, hindi ko pa pala to na, ano to? Ayan. What's this, Daddy? What is this? Yogurt. Okay, nakalimutan ko. Ayan, may yogurt. And, ano to? Ground beef. 100. Kasi sabi ni Mr. magluto daw siya ng, ano, ng hamburger. Ewan ko kung kailan siya magluluto. Ayan, meron isang, ano to? Cheese. And, ano to? Ham. Merong ham dyan. Okay, here is, ano pa yan? Cheese, merong cheese, cheddar cheese, tsaka ano pa to? Butter. Ayun. So, ayun lang yung laman ng aming ref. Okay, ayan. Sabi ko nga, parang medyo palengke yung kagulayan namin. Ayan, kasi since talaga, kaya wala kayong makikita mga soft drinks dyan. Kasi, hindi na ako nag-inom ng soft drinks, or even yung parang coconut juice or buko. In-stop ko na kasi since nagsimula nga kaming mag-low carbs. So, ngayon lang ako, parang lately lang ulit ako nag-try na maglagay ng mga tsokolate dyan. Kasi parang minsan, yung ating naghahanap din. So, ayun. Yun ang aming munting laman ng aming refrigerator. Ayun guys, yung aming laman ng aming refrigerator. Nakita niyo na kung anong laman. Ayan, dadalawa lang kami niyan dito. So, parang okay na kami kahit na yan lang yung laman. At least hindi kami magugutuman. Ayan, simple lang yung pamumuhay namin. Importante, meron kaming makain. Malusog yung pangangatawan, di ba? Ayun. Sana natuwa kayo sa aking pinakita ngayon. At sana nag-enjoy din kayo panoorin ko anong meron yung laman ng ref namin. Ayan, kaya till next time, sa mga nag-subscribe ng aking channel, maraming salamat. Sana patuloy nyo pa rin akong suportahan. And sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe naman sa channel ko. Ayan. So, maraming salamat. Hanggang dito na lang. And see you sa next vlog ko. Ayan. Hanggang dito na lang ang aming simpleng buhay. Bye! Till next time!